Hi guys, magandang hapon po. Ang oras po ay 1:30 na ng hapon. Nararating lang namin galing sa school. Ngayon guys ay haggard ang inyong ina. Oh. Kumusta po kayo guys? Kami ay ito, mataba pa rin. Majaba. Ngayon po guys ay magluluto tayo ng gulay na sitaw kalabasa. Gagataan natin, lalagyan natin ng tinapa. Lutong bicol na naman tayo guys. Yan. See you later guys. Biniling gulay. Hirap naman ito. So, sitaw, balatong sa bicol. Balatong, sibuyas bawang. Sibuyas bawang, guys. Hi, guys. Ito ang ating kalabasa. Hi, guys. Ito naman ang ating tinapa. Tinapa yan, guys, tinapa. At yung ating gata, pinapiga ko na sa palengke. Yan. Yan ang ating gata-gata. Pinapiga sa palengke. Yan guys, ang ating ulam mamayang gabi. Ginataang kalabasa at sitaw na may tinapakan. Grabe guys, yung tinapa mas mahal pa sa gulay. 60 pesos. 60 pesos, 4 na piraso. 60 plus 30, 90 plus 20, 110. Ang ating menu for the day, for tonight. Worth 140 pala, kasama yung gata. 30 pesos yung gata. Yung isang buong nyog, 30 pesos. Pinagata ko na guys. Ito yung kakang gata. Ito naman yung pangalawang gata. Yan. Ire-ready ko na para mamaya. Chin. Hi. Yung uniform mo, nakabulagta na naman. Kabulagta pa rin. Nakatunganga sa TV. Yan. Ang gawain ng aking alalay. Ano? Alin? Mamaya ito oh. Yan. See you mamaya guys. Ayan guys. I-ready na po natin yung kalabasa. Balatan natin. Sabi nung ale, ano daw to? Ang tawag doon, malagkit. Mapekat daw. Mapekat sa Kapampangan. Masapog sa bicol, masapog garuton. Ligaw na ako guys. Iyo, masapog. Garo masapog sa bicol to guys. Palibasa wala akong makausap na bicol dito kaya. Pero hindi dapat kalimutan ng anong tawag doon? Salitang katutubo. Bicolana ini, Uragon ini. Ayan. May pa-lipstick ako guys. First time. First time sa pagbablog, may lipstick. Yes? I just want a penny.
Penny na naman, Chin. Ay, kabalik. You cannot talk to. Ang girumdum ko sa Bicol, guys, di man yung pig-uubakan. Ano po? Pag sa Bicol. Girumdum ko lang. Pwede man kaya ning day ubakan, pwede mong ubakan. Pwede man. Pag ano pa, pag anong tawag ka ini, pag bata pa yung kalabasa, pwedeng hindi balatan. Kasi malambot naman yun. Sarap nito, guys. Lalagyan ko ng ano, tanglad. I just like a lipstick. Tanglad baga sa Bicol, guys, ang nilalagay ni ano. Tanglad bako man luya. Pwede man luya, pwedeng tanglad. Pero mas masarap ang tanglad. Where did you put my phone? There, Where? at our room. Our room? Yeah. Okay. But how? But how? I'm not. Nag-i-in English na. Now! Nag-i-in English na naman ang alalay ko, guys. Ma! Ayan, guys. Yung alaga ko, nahanap yung cellphone. Kasi bawal siya mag-cellphone Monday to Friday. Bawal. Kaso walang pasok bukas. Kasi holiday dito sa Tarlac. Birthday ni Ninoy Aquino, guys. Dineclare yata dito na ano, non-working holiday yung November 27. Hindi ko alam kung ano, kung buong Tarlac ba o Concepcion lang. Kasi si Ninoy Aquino taga Concepcion, Tarlac. Kaya dineclare na holiday yung November 27. I found it. I found it. Pag walang, Ganito yung cellphone ko, may ano. hindi ko alam. Pag walang pasok, pinapayagan ko siya mag-cellphone. Mr. Bean. Lagyan ko, guys, ng tanglad imbis luya. Meron akong tanim na tanglad sa ano, harap ng bahay namin. Ang sarap kaya nun, guys. Noong mga bata pa kami, nag-uunahan kami dyan sa ano, pag nagluluto yung lola namin ng gulay, nag-uunahan kami sa ano, sa tanglad. Tapos pipigain mo sa kanin. Ang sarap-sarap, guys. Ayan. Sino po mga Bicolano dyan? Bicolano. Diba po, agree kayo sa akin. Masarap yung ano, tanglad, pipiga sa kanin. Ang sarap. Nalaglag. Ang sarap no. Inano ko na yung wifi. Patayin mo muna yun.
Binuksan mo yung wifi tapos nagtitv ka, ano ka? Parang ang dami mong pambayad sa kuryente ah. Ikaw ang pambabayad ko sa taril ko. Gusto mo ba yun? Babayad ko sa taril ko. Sitaw naman tayo guys. Lumay natin yung tinapa. Kasama natin yung ulo kasi masarap yung ulo. Alisin ko lang yung tinik ng tinapa. Hatiin dyan yan. Gulat ko sa presyo ng tinapa guys. 60 pesos, 4 na peraso. Alright, we got the orange one as well. I feel like I have that one already. Yeah. I don't want it. Pero ready ko na para mamaya lulutuin ko na lang. I don't care. My ex. Can I go up the bridge? Ba't nandiyan ka sa sulok yun? Malamok dyan. Mainit pa. I got a little data. And a Huh? data. Guys. Anong ginawa niyo sa school kanina? Hmm? Anong ginawa niyo? Decline. Ha? Decline. Anong decline? Sinong dinecline niyo? Dinecline ko yung sa Roblox. Decline. Tigilan mo yung karo Roblox. Hindi maganda yan. Pan egg. Ang. Ayan, guys. Nare-ready ko na para mamaya luto na lang. See you later. Ayan guys. Nag-ano ng nanay. Makulit. May dala siyang ano. Hi, Maxi. Ow! Stop mo na. Yan na po guys. Nakakuha na tayo ng tanglad. Ngayon, lilinisin natin. Pukpukin natin. Tapos pukpukin. Ganituhin. Tali po natin siyang paganyan. Tali natin siyang ganyan.
Haluin natin hindi bumuka. Ang bango. Lagay na po natin sa kawali. Ating tanglad, sibuyas, bawang, at saka yung tinapa. Yan, lagay naman natin yung pangalawang gata. Ay! Pangalawang gata, guys. Pakukuluan natin yan. Lutuin muna natin yung gata. Saka natin lalagay yung mga gulay. Yan, guys. Luto na tayo ngayon. Teka lang, guys. Open ko lang yung aking kalan. Ayan. Hugasan ko na yung ating gulay, guys. Ayan, gulay natin. Yung ating kakanggata. Ngayon, dito tayo. Taw-tawin na natin siya. Taw-tawon. Taw-tawon po ang tawag dito sa Bicol. Para hindi yung gata. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog ba yun. Basta sa amin ang tawag, para hindi magkurta ang gata. Magkurta yung magbuo-buo, guys, yung gata niya. Kaya kailangan haluin mo siya ng haluin ng ganyan para hindi siya magkurta. Hanggang sa siya ay kumulo. Yan ang ating guys, pampasarap. Ganyan. Para hindi magkurta yung gata. Yan. Ganyan po yung turo sa akin ng lola ko. Ganyanin mo yung gata para hindi magkurta. Yan. Antayin natin kumulo. Yan, guys.
Ayan na guys, kumukulo na po ang ating unang gata. Lagay na po natin yung ating gulay. Magsabay na po natin kasi parehas naman silang matigas. Para sabay silang maluto. Yan. What's this? Yan. Tapos, hayaan muna natin siya. Haluin po natin. Ang bango. Ang bango ng tanglad. Yun, nakantaba yung ating gata. Ang bango guys. Tapos, ayan. Takpan lang muna natin. Para lumambot. Takpan muna natin. See you later. Guys, ayan. Medyo konti na lang yung sabaw. At medyo malambot na yung ating gulay. Lagay na po natin yung ating kakang gata. Yung unang gata. Lagay na natin. Oops, tara na. Nasisira na yung aking tanglad. Depende na po sa inyo kung gusto nyo lagyan ng pampalasa ng ano. Naglagay po ako ng konting betchin. Yun lang po, betchin. At saka asin. Yun lang ang aking nilagay guys. Pwede ring magic sarap. Depende na po sa inyo kung anong gusto nyong ilagay na pampalasa. Ayan. Kulong-kulo na siya. Ayan na guys, malapit nang maluto ang ating ginataang gulay. Ayan. Natutuyo-tuyo na siya. Sarap. Ang bango ng tanglad. Amoy na amoy. Yummers! Ang sarap guys. Ang sarap. Success. Ayan na po ang ating finished product. Ayan. Ang sarap guys. Sarap. Yes. Ang sarap. Ang sarap guys. Yummy. Yummy, yummy. Simple lang. Simpleng ulam. Ang sarap guys. Ayan. Sarap. Ayan na yung ating sinaing. Yan na ang ating ulam. Ayan na nga po guys. Wala nang lipstick. Kinakain ko kasi. Yan. Tapos na po tayong magluto ng ulam. Ano oras?
2:40 pa lang ng hapon, guys. Excited masyado. Excited masyado magluto ng ulam. Yan. I'm not excited. Para mamaya, kakain na lang. Kakain na lang kami mamaya. Nagsasaying na rin ako. Ayan. Ang sarap ng niluto ko, guys. Hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko. Ano po? Sarap talaga siya. Yung mga gatang gulay, yan. Diyan yata ako tumaba. Diyan ako tumaba, guys, sa mga gulay. Sarap naman kasi, 'di ba, guys? Lalo na ngayon yung baboy may ASF. Kaya bawal muna sa mga karne, lalong-lalo na yung baboy. Ingat-ingat din pag minsan. Ano po, ayan. Sige na po, marami na akong daldal. Chin, halika na, magbabay na tayo sa guys. Chin. Chin. Come here. Busy yung aking alaga. Yan, ang aking alaga, busy. Chin. Ayaw niya magbabay. Busy sa cellphone. Sige na po, guys. Thanks for watching. And kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, sa aming channel, Tess Erica Torres Family Vlog, please subscribe na po kayo. Parang awa nyo na po. Parang awa nyo na po, guys. Please subscribe, like, comment, and anything. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood. See you on our next vlog, next cooking vlog, kaek-ekan vlog. Basta kung anong vlog. Sige po, guys. See you later. Bye!